Ayan, magandang hapon mga boss. Nandito po tayo sa Hacienda Martinez. Ayan mga sagingan. Ayan kawayanan, saging. Ayan, may nakikita ba kayo? Ayan may nakikita kayo na nakasabit sa kawayan. Yan, ayun. Ayan may pabo. Yun mga boss. Yun pasyal lang si Bicolano boy. Walang magawa. Panginhangin ba? Mangga. Papaya, lilit ng bunga. Ayan, San Fernando. Ayan. Ayan na lang, may dilis. Ayan Ayan na lang mga boss. Shout out sa mga sindiro. Shout out sa lahat ng Bicolano. Lalo na sa mga pamangkin ko at mga kapatid. At mga kapensanan dyan sa Bicol. Ayan, shout out sa mga taga Cebu, ang aking mga kaagaw dyan. Shout out sa inyo. Ayan, magandang hapon. Bicolano ba'y po lamang. Dito tayo sa Hacienda Martinez. Ayan, huwag lang kayong makalimot dyan sa baba. Thank you.